Hello, mega shoutout sa'yo, Jubilee. Hintayin lang natin ating mga kasamahan para, ayan, ating pag-uusapan ang pagtulong ni Oragon Boy Health Scares. Bakit yung background ko kaya? Medyo inano ko muna. Wait lang. Nakarap. Sana yung marap sa kamera. Thanks sa pagpasok sa aking sa pagtamsak, Jubilee. Ruado. Mega shoutout sa iyo. Share ko lang muna para dumami tayo dito. Salamat sa 3 viewers natin dyan. Ayan. Napatamsak sa dalawa na yan. Salamat. Napatamsak sa dalawa na yan. Salamat. Tamsak saan? Salamat. Sariling puri. Hello sa 3 nating viewer dyan. Pakilala kayo. Ba't ako nag-thumbs up muli? Tamsak saan? Salamat. Sariling puri. Hello sa 3 nating viewer dyan. Pakilala kayo. Ba't ako nag-thumbs up muli? Tahanan. Kumusta na si Joanne ko? Hindi ko nabisita. Si Joanne ko. Hindi ko nabisita. Si Joanne ko. Busy kami nung Ramadan. Hindi ako nakapag-isdaan doon. Kid Noel. Hindi ako nakapag-isdaan doon. Sala. Alam mo yung asawa ng kapatid ko Sala yun? Taga Cavite. Alam mo yung asawa ng kapatid ko Sala yun? Taga Cavite. Sala. Akala ko nga Salazar, hindi pala. Akala ko nga Salazar, hindi pala. Ay, si Jubilee, baba ka ng bahay mo, oh. Si Elman dito, palitan kayo. Ay, si Jubilee, baba ka ng bahay mo, oh. Si Oragon Boys, didikit ko sa inyo, saka si Bella Pajardo. Si Oragon Boys, didikit ko sa inyo, saka si Tabako pala, oh. Tabako pala, oh. Ano panlima tong LS ko, kaso nung una mga ano lang chamba char lang yun. Hindi ko alam yun. Ngayon, pag-aaralan ko magsalita ng ganito, parang timang, na parang walang kausap, mag-isa lang. Yung alam mo yung ganon.
kailangan kong express yung sarili ko na malibang. Nababagot kami ni Noel dito sa ano, kung alam niyo lang trabaho namin dito ng Arag. During Ramadan. After noon patapos, Diyos ko, to the max ang labanan. I-share ko muna ha, saglit lang guys. Baba ka ng bahay mo, Elma, para kung may play dyan, i-play natin. Ay, sorry naman. Akala ko na-add na kita. Ayan na. Oh, ayan na. Oo nga pala, sorry. Dahil dyan may bonus ka tuloy sa akin. Oy, thank you sa 2,000,000 nating subaybay dyan. Share ko muna sa mga group para dumami tayo dito. Ang kulang. Ayan na, Miss Elma. Sorry naman. Okay na, bumaka na. Huwag ka na mag-ano. Tampo dyan. Elma Castillo Sala. 25 Philippines. Ito pala lang nakukuha na ng ano. Nice. Shoutout ko nga pala si
Chito R. Patricio, nag-dine-in sa amin kanina. Thank you sa pag-drop by Sir Chito dahil dyan nadagdagan naman ang aking income. Thank you po. Entayo, di ba? Pumunta silang Alhasa tapos bumalik sa amin, kumain. Sana ba yung mga... Baba ka lang dyan, ano, Elves? I-pin kita maya-maya tapos after na may mga bago, ipipin natin tapos ganun. Palitan-palitan na lang tayo para maganda. Si Jubilee bila na nawala. Jubilee! Wow, sige, pagdasal mo naman kami na maging maayos na dito. Payapa, sana wala ng gera sa mundo. Ayan si Ate Elma, oh. Parch. Bay, magkakilala naman kayo yan. Magkadikit-dikit na kayo yan, eh. Thank you sa 5 thumbs up, saka sa 4 na viewers. O, di ba? 4 lang. Tas, I need you, Channel Dahlia. Thank you so much para sa support ng walang kumpay. Daghang salamat kaayo sa tanan diha. Char. Ano daw? Oy, sino mo yung 4 dyan? Magpakilala naman kayo dyan, oh. Para magkamabutihan na kayo. Mayayain pa sa camera. Pasensya na, guys. Wala akong maisip kung pag-uusapan, eh. Open kayo na pag-uusapan. Palalawakin natin. Pwede kayo magtanong.
Sasagutin natin. Huwag lang yung pang Miss Universe na tanong, ha. Hindi ko alam yung climate change. Little by little. Magsimba ka muna, Dals. Ang dami ka ng kasalanan. Sabihin mo, sana hindi ka na laging painumin ng ng Red Horse. Ala, thank you so much sa 6 na nagtamsak. Ala, tamsak na ngayon, tamsak, salamat. 2, 4, 5, 6, nakita ko 6. Hello, J. Mark Avila, welcome sa ating munting tahanan. Bella Fajardo Challenger. Avila? Buti hindi ka naging Bella. Gusto mo maging Bella? Tanggalin mo ng letter A sa ulo para pares tayo Bella, di ba? Diyos mo, Kasir Wagas. Sige lang, Ate Elms. Baba ka ng mo para ipin natin dyan, patikitan natin. Tapos sabihin ko na lang babalikan mo na siya kasi legit 100%, 101% ka naman na bumabalik talaga. Kahit ilang beses na dinurog-turog ang puso, binabalikan pa rin. Mega love shout out JR Mark Avila, pwede ka na magbaba ng bahay nang madikitan ka ng mga babaeng sawing pala. Char. Joke lang yun, girls. Ayan. On the way na sa'yo si Oragon. Oragon will help you. Okay, pang-anim ako sa puso mo, J. Mark Avila. Magiging Bella ka na ngayon. Ito, papanoorin muna natin, guys. Tamang procedure tayo. Dapat panoorin natin hanggang matapos ang video or kahit 2 to 3 minutes bago mag-thumbs up, bago magtunog yung kampana para pumasok talaga sa inyong puso, sagos na tagos, para hindi mo kayo makalimutan. I miss you, host Dalia Lay. Ang dami mong account. Parge, naluloka ako sa iyo. Dikita naman si batang-bata, oh. Pasarap palagaan, gwapo-gwapo, oh. Oh, di ba? Okay. Then sabay iwan ng bakas. Bella Fajardo sending you love and support. Char. Keep vlogging. Ala, ang dami na. Uy. Ipin muna natin si Elma. Siya naman nauna dito. Yung nauna kasi nawala eh. Yung pangalawa, si Ate Elma. So, ipin natin. Sir Mark, ayan, didikitan ka niyan. So, pag may nakapin, papasukin muna natin lahat ng nakapin. After that, pag sino naman ang bagong ipin ko, yun naman natin papasok. Para maganda, walang budol-budol gang. Ayan, si Ilma Castillo Sala po. Puntahan muna natin. Sige.
Peace be with you. Balik ka, ipagdasal mo ako na maging maayos pa pamumuhay namin din. Sige, ang dami account. Ayan si dikitan nyo guys, si Parch kasi. Si Dalia sa aking munting kaibigan. Dal Channel Dalia Layises. Layisi. Yan. Totong tropa yan guys. Kahit lasing na hindi ka iiwanan. Tutulugan ka lang, maglalabas na ng sama ng loob. Ayan. Tapos kung sino ang minimension ng babae, ayun. Akala niya siguro babae niya ako. Sorry ka. Parehas tayo ng gusto. Ayan. Nakapasok na ako sa bahay mo, Abila. Si Abila. Ayan. Pasok na 6 na. At saka i-all nyo, guys. I-all nyo. All. Para maganda. Para updated kayo sa aking new vlog. In case man. Thank you so much. Dumadami na ang ating viewer. 5 million na. Oh my God. Tampung tamsak. Thank you so much. This is my first. Oy, Brandon Mix. Oy, maayong buntag sa inyong tanan diya. Love you. Dong Bella, maayong buntag. Diha. Mega love. Shout out, Brando. Gusto kong pumunta sa inyo. Gusto ko yung mga pagluto-luto mo sa bundok. Naalala ko yung nagtatanim kami sa probinsya. Sa bukid-bukid, ganyan. Tanim kami kamatis, mga talong, okra, kung ano-ano sa paligid. Tapos pag wala kayong makain, sugba ng saging, banana. Patag kasi sa amin. Ayan. Sige, mega malag. Bella girl, paka-view. Okay na. Naaliw ako kay Mark mag-view. Mark, stay ka lang dito, Mark. Mamaya-maya yan, magiging 10 na yung banana mo. Lalaki at lalaki yan. Palalamas natin kay Dudong Brandos. Dudong Brandos, so ayun si Elma nakapin, si Brandos palitan. Ini-next natin ipipin si Dalia, next si Abila. Maganda guys. Pero pag madami na, bahala na kayo dyan. Basta moderate ko na pala. Pwede kayo maingay lang ako. Gusto ko lang magkwento. I-share ko yung nararamdaman ko kung, diba? Ang hirap. Galing ang trabaho para lang maging maayos pagdating dito. Diba? Wala mapagsabihin. Solo ka sa kwarto, diba? Oy, ka-experience lagi ako. Ay, grabe, galing bulod. As in, dito, alam mo, nagagami ng palay. Tumitingala ako, sabi ko sa airplane na yun, sabi ko, makasakay pa ako. Wala naman parang problema pag nangarap ka, matutupad. Hindi ko naman pinangarap pumunta dito. Nung katrabaho-trabaho lang akong Manila dong, experience ko, sabi ko, sawa na ako Manila. Nosebleed, wala lagi ako makasabot ng English. Dong, di ako parang Bisaya, Tagalogin ko na lang dong, nahirapan ako dong. Ano dong? Katulad nung na minsan sa bundok nakita ko na daan yung eroplano, sabi ko, ba yan? Kaya makakasakay dyan. Makakasakay lang, masaya na ako. Oo, tinuod, Jud. Sure yun, sure. Oy, Abila, bumalik ka naman sa mga tahanan nila, ha? Para, di kita nga nila yan, oh. Mga legit yun nandito, sure yan. Kasi mga dating kasamahan ko yan, parehas natin nung simula pa lang kami. Simula pa lang, akala mo malaking na tayo, no? Simula pa lang kami lahat. So, parehas tayo. Tawa lang tawa si Ate Elma. Totoo yun, Ate Elma. Lahat dinanas ko. Pobre lang kami. Totoo yun. So, yung pamumuhay kahit kahit isang tuka. Ngayon guys, usually, ganun pa rin. Sana gusto ganun lang. Masaya, walang problema. Mas okay pa yung ganun kaysa ganito. Ayun, dahil pupunta daw sa simbahan, dong, kaya hindi ka na maririnig. Magsisimba daw siya, babawasan ng kasalanan.
Narinig ba yung music? Tayo-tayo rin makikita dito. Iwan ko lang si Noel kung mag-ano siya, mag-LS siya. Chismisa, pag nandito pa si Arsima, chismisa na kitang lagi. Naku. Pag nag-LS si Arsima, puro lang kami chismisan tulo kabilog. Si Dalia, ako, si Arsima. Pagmasok pa sino ba yung isa? Si Kalumad, si Kabit. I-view natin si ayan, pumasok sa bahan. Magsisimba na bang araw ngayon, simba? Thursday. Ano pag-uusapan natin dong? Yung dong. Yung tuntian. Ang tatahimik na isa na lang. Uy, sino matyaga nanonood sa akin dyan? Tingnan natin si Miss. Ay ba may paharang na si Ate Els? Ayun hindi natin i-escape Tayo matapos. Yan ang harang mo, girl, Dalawa. Pang 10 tusok. Ayan ang pangalawa na. 5, 4, 3, 2, 1. Done. Ay, meron pa? Tagal, Hmm. Ayan, din pala ako nakaano. Dinikit ko na rin si Uragon Boys, Uragon Health. Hi to your sister. Wow, Diyos maray na banggi. Magayon, dapat ikaw na naglaban, magayon. Ayan, si Magayon, si Daragang Magayon.
From Buhi, Camarines Sur. Pasok. Salamat magayon sa pagpasok sa aking nasusubok ako magparatarang bilis sa nakasura. Nakulaw nung ano ko, mukha. Ala, tawa ka lang ng tawa dyan, no? Na ngayon, nakahilig mo na ako. Ako na po parang nyaritan mo. Ngunya lang ako no? Oy, salamat dong. Ayun si Magayon dong, gwapa dong nga. Kaso may agum na. Kasabot lagi lang magbisaya si my wife Magayon. Taga Bicol din yan, Uragon. Uragon. Dong, Brando. Tapos na ako, Ate Alma Castillo, sa'yo. Sa next natin ipipin si Brando. Si Maya ka natin, Dals. Bago Noel Pilabil tayo lahat gal. Ano ako? Nagano pa? Nag-loading? Kasya pa sa screen. Loko. Naka-flat kaya? Yung kaya pa yung tagilid, tapos nakaganyan ka pa, nakabang yung buhok mo. Alay, sa'yo mo garuan? Darawang internet ang gamit ko. Iba sa laptop, iba din sa para pag nagkandalit-silit, di kung kabalyuan. Oy, ayan na si pare ko, oy. Mega love, shout out pare ko, oy. Ang gigugma ko ng taga Bisaya. Dong, ayun si Yes Dong, Gigugma ko lagi yan. Siyempre, ikaw pa rin original, Brando, siyempre. Dua-dua, isa-isa lang. Dardarawa, dua-dua. Kasi sa Bisaya, dua-dua. Sa to, dardarawa. Guys, kasi nalilito ako mag-Bisaya o mag-Bicol ako. Sa Tagalog, nalilito. Kasi mix tayo dito. So, lahat, di ba? Magayon, guwapa. Ayan, lantaw ang mga kagawakuan. Yugma, pare ko, alam, mega. Alam mo, lang sa'yo, natutuwa ako kaya lagi akong nakatambay sa mo. Hindi na ako nagbabakas. Tutuwa ako panoorin ka. Sa totoo lang. Tsaka si Magayon. Si Magayon, kasi lagi background, yung dagat. Nakakatulog ako. Ginagamit yung mga asset ko dito, 4 ang asset ko. Doon ko piniplay yung sayo nung yung pinapatingin yung pala sa kabila. Going work ka na? O sige. Ingat, Yels. Si Yels Vlog, nakamonetize na rin yan. Buray, silent sana. Pero okay na yan. At least nakatanaw. Pero babayad ko, dakol man nagsisilong. Minsan 5, 6, 7, isang mabot 10. Ako, ini-open ko sana. Turog na ako. Ayan si Magayon, nag-LS din yan, Dakol din mga maraming bisita rin yan sa bahay nila kasi nagpapakita yan guys ng nagpapa-cleavage yan minsan. Kasi ako di ako pwede magpa-cleavage, puro balahibo yung ko, cleavage. Balbon si Bella Pajardo guys. Ayan si Yels nagbaba ng bahay, puntahan natin guys. Samahan natin pasukin ng tahanan niya para
makikain tayo sa handaan niya. Oo nga, puro to kagubatan. Guys, punta si Dalagang Magayon pag si wife Magayon. Dalagang Magayon. Wife Magayon pala. Nagpapaklibis yan minsan. Minsan naka-spaghetti sa naya ng rag ng pagsilingan. Kaso di kami pwede. Parehas kaming gusto. Joke lang yan. Baka makaabot. Guys, joke lang po yung mga pinagsasabi ko. Baka maniwala yung pamilya ko. Nakashare po pala hindi. Ayan, bisitahin ka ni Oragon Health Cares. Pero nakadikit na nga siya sa iyo, nakadikit na. So, hindi ko siya i-skip. Ito Yelso. May harang ka na. Di ba? Congratulations, message by monetized channel. Pag 122 thumbs up ako, magbibakas ako ng congratulations nang malaman natin. Bella sending me here to full support you. Bella Pahar. Si Yels, wife Magayon, dako labin, bitaw na akong 10 banana. Nang duduwag pati ko, batag na bitaw ka na ako. Hindi ko na hindi ko na maugran. Mainit. Mas mainit sini. Ay, sorry naman, busy kami nung nakarang araw. Pati nga si Danya nagagalit na sa akin yung pag-gano'n. Mamaya mag-send ako. Kasi ikaw nang bahala mag-edit. Yan, nabahala na. Hindi ako marunong eh. Basta direct lang yon, mag-send ako sa mo. Mag-DM ako sa mo sa Twitter mo, okay? Sure. Ano ba Twitter pare ko? Wala. Ayun, meron pa, di ko tinatapos ko. 2 tayong harang mo. 2, isa pa lang, haba-haba. Then mag-send pa rin ako, tapos i-edit mo na lang, bahala ka, tapos i-combine mo na lang lahat. Congratulations. Congrats. $22 minutes. Dalawa pare ko no? Ang haba pa naman. Wala nang intro pare ko yo. Kagwa ko lagi. Ay, si wife Magayon, di ba magkadikit na kayo yan? Hindi, pwede ka na mag-upload special para sa akin. Ano ba yan? Ni-special nga kita minsan. Tapos ako hindi. Ouch. Meron tayong may video para sa congratulate sa akin. Panuorin natin dito. Wala ako din for sure. Sorry lang, busy talaga. Wala kaming diok pare ko, I-promise. Di na ako nagmamasa ng mga message minsan mama ko, mga kapatid ko, nag-aalala na sa akin. Sabi ko, busy kami, Ramadan. Tapos, yung patapos na. Hello everyone, hello mga kapari ko dyan. Anong tawag yun dyan kay Gatiel? Ito lang masasabi ko sa iyo. Congratulations sa iyo at deserve yan kung ano meron ko ngayon.
You deserve it, pare ko. Sana makarating din ako dyan. Turmo kila Dudong. Gusto ko mapunta dyan. Kasi wife Magayon, guys, nagbaba ng bahay. Please visit for... Ayan. Dan na daw sa'yo, pare ko, si wife Magayon. Marunong yung magbisaya. Ano, yes, si Magayon. Kahit Bicolana yan, marang na yan. Hindi yan magpabakal. Hindi mabibenta yan. Pero mas ako lang aram na taramon sa iya. Sige, play ko lang. Manunod na lang ako sa inyo. Basa-basa. Kaya nga, nang haba talaga. O pati si Magayon, ang haba daw ng harang mo, oh, hindi nag-skip. O baka naman may pagginamos ka dyan. Magpaginamos ka naman dyan. Yes, paginamos. 22 minutes. 22 minutes. Two minutes. Ala, di ko nakagawa ng ganito. Wala tuloy akong pare ko. Ayan, wife Magayon. Thanks daw. Sabi na, no? Dagang salamat po, no? Darawa ko no itatawakan ni mo. Muray na darawa na. Una ko itlog sa nakadarawa. Muwan, batag na, darawa. Swerte. Magprank ka ng katrabaho mo doon, pare ko, para matuwa ng para ganaan naman ako mag, ano. Kung gugulatin mo ba lagi, galit-galitan ka, ganunin mo. Gusto ko yun, yung mga kasamaan mo doon, gulatin mo. Laglagan mo ng mga yung maingay na palanggana, nila may babagsak. Ginagawa ko dito kasi minsan naantok mga kasamaan ko eh. Gulat ko kasi di ko makuha ng video kasi yung manager nandun. Welcome, Andrea Reyes. Ayan, pa-welcome natin si Andrea Reyes. Si Ilma, papalitan natin si Ate Alma. Sino natin si Dalia. Dong Brandos, baba ka ng bahay mo, Dong. Hindi ko makita, natabunan na ata. Asan na ba yun? Dong. Ayun. Wala lagi. Ang hirap pag sa laptop, di ko marunong, di ko kamay. Dinikit ko na si Oragon Boy sa iyo, Yels. Ayun, nakikinig si Ate Elma. Thank you so much.
Ate Elma, papalitin ko na kayo ni Brandons. Maya-maya. I-rotate lang natin. Guys, puntahan nyo naman na bago ko ibaba si, bago ko itaas si Brandon, puntahan nyo na si Elma, yung nakapin, guys, para masaya. Tulong-tulungan lang tayo. Next years, may paharang na rin. Si Elma may paharang na rin. Baka next time, baka naman kami harangin. Kayo naman maglaro-laro ng harang namin, guys. Kami road to kalahati pa lang. So, banana lang kailangan namin, guys. Kami mag-i-sponsor ng mga ng mga WH nyo. Ayan, nagbaba na si bago natin ipin si Brandon, guys. For the last time, pasukin natin ang bahay ni Castilyong Buhangin. Sala pala. Kinanta na, no? Castilyong Buhangin. Si Miss Elma Castillo, nakapin, guys. Miss Andrea, pwede ka na magbaba ng, magbaba ng jacket tuloy. Magbaba ng bahay. May jacket ka na. Jacket. Thank you sa 7, tapos yung 2, thumbs up, 14. Thank you, guys. 7 million na. Oh my goodness. First time. Guys, pasensya na. Medyo alangan na magsalita. Pero ganito talaga ako. Magagawa niyo. Kasi kung magtatanong sa akin kung ano ako, tao po ako. Ba yan? Huwag kayo matakot sa akin. Komedyante po si Bella Fajardo. Komedyante ng Damam, Saudi Arabia. Nagpapatawa sa mga OFW beside, kasi nakikitang ngiti nila sa akin at the inside my heart, Diyos ko, grabe ang pinagdadaanan kong problema, guys, kung alam nyo lang. Pag-uusapan natin later on. Ipipina natin si Brandon Mix. Ayan, si Brandon Mix na po ang ating nakapin. Pag nakapin, guys, pwede na pwede magbaba. So, yung nakapin na naalis, pwede na siya magbaba again. Guys, tayo na lang paikot-ikot. Miss Ilma, ikot-ikot lang tayo. Ang rules ko napakadali lang. Ako na mag-ikot-ikot. Basta dikitan lang tayo, mga guys. Lalaroin natin yung mga harang ni Ate Elma, ni Yels. Si Magayon, road to 1K na rin yan. Malapit na. Tabangan taman si Magayon. Tara bang tabangan kita, guys? Para mataya lang, di ba? Si Magayon, sige sa ngarak-ngak kini. Ano pinapag-istoryahan? Ay, sunod pa ka kay Dalia. Nakalistay ka. Ulat-ulat ta sana. Patapos si Dalia ka na sunod. Pangaruman na ka, Sunod nga si Andrea, Kita man sa ng upat. Oy, pito pala, hello, sa pitong nanonood. Tapos si Yels. Yels, pag nandiyan ka, naku, ipipin kita. Pag wala, bahala ka dyan. Di joke lang. Siyempre, kasama ka. Wow, eat bananas. Sana all may eat bananas. Nag-check pala ako, naka-unsubscribe ka sa akin. Yes, totoo. Nag-check ako lahat, pati si Noel naka-unsubscribe. Ewan ko, baka paglalagas ni Lolo. Di naman ako na heart feelings, pero chinecheck ko kasi, guys. Mo lang, ulitin nyo lang kung kinakailangan. Totoo po, promise. Di naman ako na heart feelings, sabi ko, si Lolo naman siguro may kagawan nun. Di naman kayo. Hindi nyo naman alam. Kahit nga ako, minsan sinachat ako ng kaibigan ko na, naka-unsubscribe sa akin, sige, papalitan ko. Pero ganun pa rin. Hello, Neil Ninion Nunez. Thank you for coming in our live. Sure. Oy, walo. Madam, Diyos ko, di ka mag-alidigdi. Suportahan mo yan. 8, Diyos ko, batag. Tig-4 kita. Dahil mo kaya nun yan. Tabangan ta ka. Oy, baka naman. Walang problema sa akin. Natural yan, natural. No feelings, it's fine. Bella Pardo is always happy. Hindi malag. Guys, pag dumikit kayo kay Yels, may 10 banana kayo. Dati nakaraan 13 binigay niya sa akin. Tapos yung pinaka-legit niya hindi dumikit sa akin. Yung mga anino dumikit. Yun lang talaga hindi. Itong Yels vlog na gaming na to, totoo. Pero hindi ko naman kita ko sinisisi si Dolong yun. Totoo yun, promise. Okay lang. Alam ko na, saka na pag nagkita na tayo.
saging mo kakainin ko. Hello, Nonyes. Saan ka ngayon, Nel? Sige na, pwede ka na magbaba ng bahay. May ano ka na, may jacket ka na dyan. Makipagpalitan, pero bago ka pumasok makipagpalitan, tingnan mo yung sa taas, nakapin. Kasi hindi siya magbababa ng bahay. Guys, nakapin muna tayo, tapos after nan, yun na. Sunod si Nonyes. Tatlo pa naman. Kuha nga ako listahan para hindi ako malito. Kuha muna ako listahan, tsaka inumin, beer, para chill-chill lang, para hindi ako matuyuan ng laway. Nakulo ka, brusko. Kwarto ko guys sa likod. Sensya na guys. Maliit lang ang aking kwarto kasi solo flight lang ako dito. Kasi kanina si Elma tapos na. Elma. Tapos si Brandon. Tapos si Dalia. Sunod si Magayon, wife. Magayon. Guys, ako, pag nag-stay kayo, magpapalaro ako syempre. Through GCash. O, di ba? Para sa mga pamilya mo, surprise kayo. Pero hindi pa ngayon. Ngayon yung question, sa susunod yung premyo. Masyado kayong excited, ah. Mababa lang yun, 1,000 lang yun, ha. Ah, di ba? Ganun ako ka, ano. Ay, ako going to 500 pa lang, kalahati. O pwede na, pang 50 mo. Wife Magayon, tapos sino pa after mo Wife Magayon, sino na? Sino ba yun? Yung isa, bago si Neil. Meron tayo dyan eh. Nahihiya lang. Si Andrea. Andrea, ipipin kita Andrea. Basta dumikit ka muna sa mga taas. Kung sino nakapin, siya muna papasukin natin para hindi tayo maglito. Pili naman kayo magpalitan. Parang sabotage ang tawag doon. Pero importante yung nakapin. Tapos, nakabisit na kayo, dan na kayo. Hindi na tayo na ano. Kasi parang nagkasalubong, di ba? Kasi nadanasan ko yung guest nyo mo ganun. Gusto ko kung sino nakapin, yun na muna para talagang pasok. Pero okay lang naman napapalitan kayo. Hindi ko na magbabawalan. Babala kayo ng baba, okay lang yun. Pero wag yung wag yung hindi balikan yung nagbisita sa inyo Wag budol guys. Naranasang mabudol Pero okay lang heart feeling sa mga magbubudol-budol doon kung sino man sila. Okay, sige. Marlene Rosita here. I see. Ate Marlene, nakita kita sa ILS kaso di ako pwede maglapag-lapag doon. Nanood ako kanina kay Don Sultan. Thank you so much, Miss Andrea Marlene Rosita. Thank you so much. Magayon din yan, wife Magayon. Bicolana din yan. Asawa ni Don Sultan. Sorry, hindi ko alam. Chismis ako, no? Jowa mo, di ba? Sabi mo, jowa mo kasi, di ba? Ayan, maraming humingi ng pag-ibig. Kagayahin ko yung mga words mo, Miss Rosita Marlene. Di ba? Andrea Reyes. Well, thank you so much sa pagbisita sa aking bahay. Aling mo gustong i-play ko? Yung yung sa'yo, yung kay Don Sultan? Kasi supporters nyo talaga ako. Basta mga legit, sinusuportahan ko yan. Kasi hindi talaga nangiiwan. Tsaka nung guys, sa totoo lang kay Don Sultan, marami akong naging kaibigan. Doon ako naglago, nag 300 to 400. Kinuwel, madami rin. Nag-start ako kinuwel 100 plus, nag 200 plus din naman ako doon. After that, doon kay Don Sultan ako naka-stay. Then after that, kay Makoy Farmers. Di kita nyo yun guys. Pag nabisita sila sa akin, mega shout out. Si Andrea Rositas Marlins, isa lang kayo, Reyes. Tapos si Nel. I-check ko na yung na-pin, si Elma, si Brandon Dan, si Dalia next, si Neil next. Ayan. So, may listahan na ako, guys. Hindi na tayo mga ubudol-budol dito. Nagbaba ng bahay si Yels. Guys, pa-visit, patusok.
Kiliels, nakapin. Thank you so much, Magayon. Dahil sa nakapin. Brandos, dahil na sa'yo si ano, di ba? Ang ganda. At least, di na kayo nahirapan kayo. Pag naglapagan kayo, makikita nyo na, tapos na ako yan. Dating si Ann Dikit. Oh. Dating Dikit. Oh. Maganda na lang kayan. Bakas may ayuda. Work muna ka. Sige, pare ko, ingat. Sipag to, workaholic ka rin, no? Ayan. Kalingwahin natin yan si ano, si Brandon Mix Yels. Oh. Kalingwahin niyo pala parehas. Si Dalia kasi tuturuan na salita, di man akong marunong pa. Alam ko lang gugma. Yung pala masama pala yun, sabi niya. Gigugma ko no kay ikaw Yels. Napapama ko sa magigugma yan. Nag-research ako pag mamahal pala. Sige, ingat pare koy. Love ya. Walang sound. Hello sa 4 nating milyong viewers dyan. Alam, bilis ng 14, tusok. Si Andrea pala, si wife, si Miss Marlene. Si Miss Marlene po, siya nagla-live kay Don Sultan. Idol ko yun sa pagsasalita, talakera. Tawa na ng tawa, di ko magaya. Siya lagi siyang everyday, iba yung niya, aura. Ay, nagbakas ako doon, si Uragon Boy, minakasan ko, baka si Uragon Boy, dikitan mo. Wag si Uragon Boy, ko lang yun. Ngayon lang kayo nagkita niyan, Magayon, si Yels. Di ba doon tayo kay Noel para parehas? Di kayo nagdikitan doon, no? Salbahe kayong dalawa, noon. Hello, Ate Elma, pili ka magbaba ng bahay, Ate Elms. Baba ka lang ng baba para malaro yung harang-harang natin dyan. Para may paginamos ka naman dyan. I-send mo na lang through Gcash, yung ginamos. Ay, parehas tayo doon. Doon kayo nakilala. Ewan ko kayo mabudos kayong dalawa isa't isa, no? Kayong dalawa. Sabay, hindi kasi ko nagsiabot. Kasi nung nakita kayo naalala ko sila. Kalumad, ikaw, Dalia. Baka hindi kayo nagsiabot. Char lang yun, budos-budos. Narinig ko lang, char lang yun. Yung mga legit to guys na nandito guys, dumikit guys. Ano pa hinihintay mo? Si Yels may 10, may sync road sa 1,000 million subscribers natin dyan. Nakakauhaw pala, no? Pag salita ng salita. Si Joanne, papasukin mo dito. Na-miss ko siya. Inatat ko pa naman. Sabi ko, John, tapos na ako sa'yo. Balik! Ginanong ko nun. Namalditaan ko nung una. Char-char lang yun. Pangarag lang yun, pangarag. Ng kinuwel. Tapos na ako sa'yo, Bella Pardo. Inetchos ako. Paluin ng aking lolo dyan.
Aga maya-maya matulog na ako. Ang oras lang ako kasi maga kami umuwi. Awa ng Diyos, wala namang ganong guest kanina. Isang bultuhan lang, tapos wala na. Kumita naman akong 30 reals. So, Philippines, 350, 400 na rin sa araw plus sahod pa. Okay na yun. Mabarat magtangkong kuripot, mga hadiya. Dagaanong ano. Buti na ag si Kabayan, si Sir Chito. Hello, Sir Chito. Mega shout out. Salamat pala sa pabigay mong ayuda. Sir Chito pala tumulong sa amin ng sako-sakong bigas, dilata, tapos mga pagkain kung ano-ano pa, mga luto. Kasi nasa hospital sila nagtrabaho. Silang full support sa amin. Kaya bigla akong tumaba at lumubo. Nung lockdown, walang ayang sahod, puro kain lang kami. Sadi, alas 9. Tapos pag alas 10, isa-silent ko na. Ang log ko alas 5 pa man kinapon. 6 p.m. pa lang dito, exactly. 6:05. Eh yung relo ko, hinitingnan ko. Meron rin pala sa likod relo. Kaso puro vandalism yung kwarto ko. Space pan. Ayun o, 6. Yan guys. Ayun ang oras namin sa likod, 6 a.m. So may 3 oras pa tayo magkikwentuhan. Pwede kayo magtanong. Ayon sa yung nakikita. Char. Uy, narugangan man niya ako sa Darua. O salamat sa dalawang nagbisita sa akin, tsaka nagdugang. 436 na ako. Ay, raraga pa di. Uy, wala pa sa 30. Malapit na birthday ko, June 1. O, di ba? Ilang araw na lang. May gurang na. Nasa kalendaryo pa man. 22 ako nag-ensadi, o. Di pa ako tinatanggap kasi magba-22 ako nung June 1, 2014. Tapos isipin mo, may 7 taon na ako sini. 27, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 29 na pala. 30. Sarado na, 30 manay. Mukha lang na-stress, hangarag. Ika nga niya, ang una kukuhanin mo, 27, 28, arugan. So, try maisip ko, 35 pa lang ka. Tapos may pa, ganun-ganun ka mga, gayahin ko nga yung suot mo. Cleavage clips. Ako di ako pwede mag-cleavage kasi kabundukan to. Diba? Anong wow doon, 30? Gurang na manay. Wala pa nagmamahal. Kanina pala, darwang Saudi nag-subscribe ka na ako sa bago. Naging snap. Sabi ko, nung snap just ko para inginin. Sabi ko, YouTube agko ko. Nag-LS si Guray ka mga di arat. Gurang na natang maray. Ano yan? Foundation baka nabayad mo. Barbo na akong maray-manay kaya kung nagsuot ako dapat takip hanggang dito. Jata. Huwag naman sa inumon. Gabira kita. Beer. Or plastic.
Prepare tayo sa snackan, guys. So, while chilling, usapan natin buhay-buhay ni Magayon. Ilang taon na kasuhin Magayon? Guys, ito na po. No artificial added. No artificial added. Non-alcohol beverage pala. Ag kumanguta sa di inumon, daman alcohol. Butangan ko sa ng ethyl alcohol. Ang maray. Sa pagbubukas daw nito, ganun. Kundi. Bawal, baka maano ako. Bawal mag-endorse. Bawal sini. Udah masih ada alkohol. Oh, bawal. Pulutan. Ako sana ng pan-chill-chill sini. Kaya mas gusto ko po yan, Mari. Irinuma sa kita sa ito. Burat-buratan kita. Si ano may tindahan ata si Ate Elma, nagbabantay ng tindahan, nakikinig lang. Ay, no. Soltero ka dong? No. Ang kusang-buksan. Hello sa 7 million natin dyan. Paramdam naman kayo. Nakikita ko. Hello, Big Max. Ay, ayan si Biggs. Nakita ko. Oh, nandito siya. Oh, welcome. Sorry. Andyan. Sige. Baba ng jacket. Diyan, baba ng bahay. May nakapin tayo, guys. Ha? Don't forget to nakapin. Tapos kung sino magbababa, i-mention ko kung anong meron sila sa buhay-buhay nila dyan. Ibababa nilang pagkatao nila dyan. Like Shiels and Elma, ayan. Supportan natin yan, guys. Tsaka si Wife Magayon, road to 1 million na yan. Welcome, Big, si Big Mugs, bro. Tusok na. Ayan. Salamat. Ayan, kasamahan ko lagi sa kay Dun Sultan. Mega shoutout pala sa'yo, Dun Sultan. Alam ko may mga lagad ka nakasilip dito sa akin. So, maraming salamat. Lalo na special si Manay Marlene Rosita. Ayan. Gusto ko sanang tanongin, nahihiya ako. Ngayon, i-shoutout ko na lang ganun. Hello. Hindi ka ba nagsawa sa bunganga kung ingay-ingay? Ay, lista natin si patapos natin si Brandon, si Dalia, patapos si Magayon, sunod si Andrea, si Neil, tapos si Vic. Ayan.
Vic, pili ka na magbaba ng bahay mo, Vic. Ayan, habang nandito sila. Kasi yung nakapin, dinikita na nila lahat yan. Okay lang, tambay-tambay ka. Malay mo naman may pumasok sa yung buhay dyan. Si Wife Magayon, pumapasok yan. Mahilig yung manira ng buhay yan. Baka di mo kayanin. Makita ko na lang kayo, nasa nationwide television na kayo. Joke lang. Joke lang yung Magayon ha, baka tutuhanin mo ha. Si Dalagang Magayon, marunong ano yan, mag-ibang lingwahe. Si Dalia wala pa naman. Pero ibaba natin si Dalia. Baka magtampo si Dals. Baka mag-review mamaya ng anik ka rin. Dals. Pataas ni Dals sino? Si Wife Magayon. Brando, itataas ko muna si Dals ha. Ayan. Ipin natin si Dalia. Maya-maya, paikutin natin, babalik natin after ni Kibik, si Ate Alma again. Mali, ba't mo na-remove? Add pala, add. Ang hirap naman ito. Hindi ba marunong guys replace pin. Okay. Ayan. Nahanap ko yung bahay ni Dalia, natataas na. Big, baba ka ng bahay mo, Big. Big Mugs. Nang masira na yung buhay mo ni Wife Magayon tsaka si Ate Elmay, ayan o. Baka mapasok ka nang doon yung asawa mo. Sabunutan yung dalawa kong dalaga dyan. Machiginit ah. Tapos naman yung aircon. Snack lang to guys. Midnight snack. Ito, bis pumasok. Ito, huli. Nakabukas naman aircon ko. Rapak gad yan. Mainit nga. Kailangan ko siguro mag-spaghetti rin, no? Kaso yung playlist ko, girl. Madaming anik-anik. Balbon kasi ako eh. Hindi ako pwede di ba? Tapos flawless pa. Ayaw magtando, mabayad pa lang gada. Makikita mo yung aking alagad. Pwede man. Bawal gayod. Pag nagsanto, kumabayad din yung mga barbon akong maray. Cleavage, ganyan, no? Ay, nagbaba siya, tara. Pasukin natin. Siguro wala yung asawa niya, kaya nagbaba ng bahay. Si Vic. Char. Ayan, pasukin natin si Vic. Magsando sa kana, susunod, udma. Magsando ako, udma. Wandri muna. Nag-ano na, oh. Ay, Bicolano pa yan. Ako nga pala. Si Ate Elma. Taga-sari ka, Ate Elma.
Taga-Sari tuloy. Taga-saan ka pala? Ano, si Wet Magayon, Bicol yan? Ay, naunahan mo na ako, ano? Kuya B? Pang, si Bella Pardo nakadikit sa'yo, pero ito kung gamitin ko sa'yo si Uragon Boy. Nasa Canada ba? Big Canada, Max? Yeah. Davao. Ayan, Diyos ko, si Davao. Presidente Rodrigo Duterte. Lakas namin dito kay Rodrigo Digong. Mabilis ang action sa mga polo ngayon. To the rescue. Hindi unlike before ng dating government, Diyos ko Lord. Ayaan lagi yung mga Pilipino nagreklamo din eh. Ngayon okay, walang problema. Babakas pa ba ako, Bix? Well, malakas dito si ano, Duterte. Nasa Canada ka ano? Manoy Vic? Yan ang bulaklak, oh, ang dami. Ay, Karabet, Kalumag, thank you sa pagbisita. Yan. Ayan, si Kalumad, pumasok na si Kabet. Para ma-play natin yung mga kung meron naman siyang dati play. Baka may bago siyang upload na TikTok dance moves niya. I mean, yung government Duterte, maganda yung action ngayon. Unlike before nung 2014 account, magulo. Dito lang malapit yung embassy sa amin, eh, yung pulo. Ngayon, bilis. Takot mag-viral eh. Maayos yung mga nagtatrabaho sa government ngayon. Lang. Sana kasi siya pa rin tuloy-tuloy siyang presidente. Alumat lagi ta. Ano ito papalinda nyo? Nasa Canada ka? Wow. Paano makapunta dyan? Talisay. Ano to? Talisay? Dinikit ko na rin yung ano ko, ninja ko sa'yo.
Kumain naman ako, parang gutom ako ulit. Dan, naka-all pa. Good vibes ni Inday, umagang kay ganda. Oh. Wow. Kamusta naman yung Canada dyan? Kami rin dito, ganun din. Gusto namin. Action agad. Saka di ka pinabayaan ng pandemic, may pa 10K, 700, 750 SR dito. Na 10,000 din. Magayon, nag-ano kayo? Nagdikit na kayo ni ano? Ni Vic? Dikit na lang kayo guys, dyan para masaya. Kahit ako wag yung dikitan, tusukin nyo lang ako. Okay na ako, masaya na ako. Next na natin si Magayon. Okay, for the last time, si Dalia, bisitahin natin yung nakapin guys. So bagay magkadikit naman kayo lahat dyan. Next natin si Daragang Magayon. Ayan. Magayon. Kalumad, nasan ka na? 8 million viewers, salamat. Ay, dapat dito pala sa bilang, mali. Baloy mo. Ayan na. CS after mo pala, CS. Hindi ko mahanap yung baloy mo. Ayan, ipipin ko na si Magayon, guys. Si Wife Magayon. Battery report. Kuti-kuti lang natin para masaya. Kala ko pin. Ang bahay si Uragon, tanga. Marunong. Di pala ako nagpalit ng anik-anik. Wait lang.
Nipple. May nipple. Anong nipple doon kasi sabi mo magayon? Bulat na ako. Hello, Malin. Bartolome, mega love, shout out. Guys, may bagong pasok tayo pa. Welcome. Ayan, si Malin. Ayan. Pili ka na magbaba ng bahay mo. Bago ka magbaba, ayan. Siyempre, may jacket ka na. May nakapin po tayo, Mas Malin. Salamat, Miss Malin Bartolome. Ayan. Dalawa babalik natin sa iyo. Si Bella Pajardo, tapos si Uragon Boy. Uragon Healthcares pala. Yan, mga legit yan. Dati ko nang kasama yan sa mga nangingisda. Ligitan mo yung lahat. Special si Miss Elma, si Magayon, si Els, 10 ang balik. Mag-iwan lang ng tamang bakas ng ikay balikan. Salamat, Malin Bartolome. Baka na ng bahay mo nang mabisita na. Guys, magtatagay-tagay muna ako. Madami kong problema, guys. Hindi mo lang tinatatanong, no? Thank you sa pakalimbang Miss Bartolome. Mr. Bartolome pala. Ano ba yun? Malin. Baka ng bahay mo, ano, Malin? Ayun guys, may bago tayong kaibigan. Magbaba na ng bahay si Malin. Punta na natin guys. Ang balikan na tayo ni Malin. Ayan, pa 300 na. Magti 300 yan dito. 7 na lang guys. 7 tayo. 8. Malin, ikaw ito Malin, Friend na tayo Malin, 294 thumbs up. Dun Sultan. Guys, di kita yung si Malin, guys. Si Ate Rosita ata to. Ate girl. Burot dance. Anong ginagawa noon? Alang, saya naman. Nagbubulot sa upuan, guys. Bis na yung laki ng bahay ni Malin, pasukin nyo yung binaba ni Malin, Diyos ko Lord. Malo kayo, baka balikan kayo ng 1,000 niyan. At saka nagpapapremyo yan, guys. Nakatulog nga lang ako, promise, nabangan ko yun. Matawag yung pangalan ko, di ko alam kung natawag mo ko. Pero okay lang. Nag-enjoy lang kasi ako habang nakikinig, kaso nakatulog ako sa boses mo eh. Ingi-ingi kasi ng rapak mo, girl. Nakatulog ako. Kailangan yung makakatak ka. Ganon.
Ayan guys, nagdidikitan na po lahat guys. So nakapin ayun, tapos na daw sa iyo si Big Max Magayon. Ayan. Tapos sabay baba mo Big para balikan ka na agad niyan. Pero maya-maya mo na balikan Magayon para masaya. Hindi tayo halatado. Alam niyo na procedure guys, di ba? Kasi iba atat eh, di ba? Kung tayo-tayo lang naman, huwag natin atatin. Basta sure win na yan. Huwag lang makalimutan guys, ha? Ang laki ng bahay ni Malen, pasukin niyo si Malen guys. Tsaka ano yan, pag lagi ka nasa LS ni ni Don Sultan, ako, iangat ka agad niyan. Meron na siyang 3.65. Oh, di ba? Don Sultan TV. Finish. Ate Malin. Nag-enjoy ako kay Budots. Gagayaan nga namin yun. Lipat ko lang sa baso. Ay, social. Alis din guys. Thank you. Sorry, sana wala ako. Kumaha naman ako may burat na si Bella. Kasi sa dulo, kwarto ko na, higaan ko na yan. Altar sa dulo, taas, orasan. Para pag mabait kong oras kung late na o hindi pa. Lagay ko ng kortina para hindi yung makita. Sa kwarto guys, may sariling CR na rin ako. Sa kabila, CR na. Ayan, naglalaro tayo maharang-harang dyan. Magpapaginamos na yun si Manang Marlene. Naglag, saan mo na naglag? Ayan, Manay. Si Maling Rosita yan, no? Ang daming alaga talaga niyan. Kaya natutuwa akong pumunta lagi dyan. Wala nang time. Ngayon, kailangan ko na ganito muna. Nakatulog ako nung 17. Hindi ko alam kung natawag yung pangalan ko. Lipat na sa baso, ang hirap magtungga. Next, classic mojito. Alas magbal naman tayo.
17 tamsak. Wow naman. Brandon Smith, dating dikit. Malindong. Malindong. Ayan. Ma'am Marlene, ayan, dating dikit na daw kayo ni Brandon Smith vlog. Ilan? 5 million na viewers natin dyan. Hello. Doon ang istoryahan taliya. Ano pala tinatanim-tanim mo doon sa bundok?